So, good day guys. Share ko lang sa inyo yung mga tips ko sa pag-apply ng 3M auto adhesive molding tape. So kasi ang dami ko nang nababasa sa internet na pag nag-DIY sa pag-install ng mga garnishes or mga accessories na mayroong double adhesive or molding tape, natatanggal agad. So, ito based on experience ko lang kasi yung mga nakabit na garnishes at accessories sa auto ko, almost 1 year hindi naman kumakalas. Yun nga lang, may napansin din akong di magandang epekto. So, dun muna tayo sa pagkakabit. So, pag nagkakabit kayo nito, paubos ko na actually this is a 7.8 by 15 feet na 3M tape na binili ko. Ngayon, bumili na lang ako ng mas manipis. This is 1.27 cm by 4.6 meters. Almost 15 feet. So, pag gagamit kayo nito, make sure na mainit yung weather or just to make sure, iramin nyo yung mga hair blower ng mga asawa nyo. So, ang gagawin nyo, iinitan nyo yung part na pagdidikitan bago nyo dikitan ng 3M na molding tape. Pati itong 3M doon molding tape, bago mo idikit doon sa surface, initan mo na rin. So, ito kasi, pag nainitan, mapapansin mo, nagiging sticky. Parang na-activate yung adhesive component. So, yun yun. Actually, sa internet, binakasam mo ito, this is a permanent tape. Hindi katulad ng mga BHB na foam or acrylic type na tape. So, ito, may gunting, cutter. Saka, pangalawa, yun nga pala. Pagka magdidikit kayo nito, gamit kayo ng 70% or higher. Pero, walang halong moisturizer. Majority ng alam ko na gumagamit ng alcohol, may moisturizer. Halo. So, pag dinikit nila to, nagiging useless lang kasi moisturizer is parang namamoisture siya, may tubig. Dapat wala. So, huwag kayong gagamit ng alcohol na may moisturizer. Hanap kayo ng pure lang na 70% isopropyl alcohol. So, yun naman na nare-recommend. Pero may mga parts na kung baga hindi naman maselan yung walang pintura or hindi maselan o sa under ng sasakyan, ginagamit ko na lang din ng rugby. So, pakita ko sa inyo yung mga ginamit ko nito. At the same time pala, ginagamit ko ng 3M promoter. Ano ba to? O, basta yan, 3M94 adhesive promoter. Subok ko naman, okay naman, gumagana naman siya. So, ayun, i-show ko na lang sa inyo yung mga ginamit ko nitong mga to. So guys, ito nga pala yung car ko, yung auto ko, na madaming nakakabit na anik-anik. So, from garnish to palikpiks to scratch guard to lip skirt to beds to vinyl, mga protection sa side mirror, garnishes, visors, shark antenna. Yan. Halos lahat yan gumamit ng 3M. So, yun lang. 1 year, more than 1 year na siya. Wala pa namang kumalas, awa ng Diyos. Yan. Mapapansin nyo may indention. Kita naman sa shadow. Yan. Full stretch siya ng aking trunk. Nagkaroon ng ganyan. So, yan. Napakita ko sa inyo yung nangyari dun sa trunk ko. Ito nga pala yung nakakabit doon, yung universal. So, ang nangyari kasi nakabili na ako ng duct tape. Actually, ando na, kapipintura ko lang ng primer, pinapatayo ko pa. So, kaya tinanggal ko na to. So, doon sa isang video ko, andun yun kung paano yung procedure na ginawa ko, kung paano siya pinturahan from start to finish. Pero tinatapos ko pa. So, yun lang guys. Yun ang mga number one tip. Don't use alcohol with moisturizer. As much as possible, pure isopropyl alcohol.
Pangalawa, make use of your wipes hair blower. Effective to. Mapapansin nyo naman dun sa part ng molding tape. Ano siya, maninikit. Parang ma-activate siya ulit. Tapos, yun, ito pa. Usually, ito ginagamit to from end to end or sa mga parts ng vinyl. Pero sinubukan ko na rin sa molding tape, okay naman. So, yun lang guys. Don't forget to subscribe and like our my videos. So, marami pa akong gagawin mga videos na based man on my experience, mga DIY ng isang regular DIY guys. So, thanks. See you next time. Yeah, hit the club som om vardag var en lørdag.